Hello guys! So for today's video, ako ay magde-decorate. Maglalagay ako ng mga dekorasyon para sa 7th birthday ng aking anak. Ayan. So, tara let's guess at samahan niyo ako. So, bumili ako guys ng mga pang dekorasyon sa birthday ng anak ko sa Shopee. Bali, kulang pa nga to guys, kaya mag-DIY na lang ako nito maya. Tapos, naglagay muna ako ng kortina. Medyo maliit lang yung space namin dito guys, kaya bigyan natin. Ay, airplane muna pala. Where's the airplane?